So ayan guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Dong Bisaya at your service. So ayan mga kadong Bisaya, for today's video ay pupunta tayo ng Tanay Rizal. Ayan, so magkakaroon muna tayo ng a little bit quick vacation. So ayan mga kadong Bisaya, gumising po tayo ng maaga. Oh my God. Gumising tayo ng alas 6 para mag-prepare. So, ayan na mga kadong Bisaya. Okay. So, labas muna tayo sa bahay para makita natin yung yung sunset ba tawag dyan? Ay, hindi. Basta araw, mainitan man lang. Diba? So, ayan na mga kadong Bisaya. Nakasakay na tayo sa sasakyan. So, ayan, kung mapapansin nyo, wala naman siyang masyadong traffic kasi actually linggo po ito, mga kadong Bisaya. So, medyo malayo-malayo po yung aming biyahe. Pero sana naman walang traffic. Pero I know guys, wala naman traffic yan mga kadong Bisaya. So, ayan. Enjoy lang tayo mga kadong Bisaya. Diba? So, nasa EDSA na tayo mga kadong Bisaya. Diba? So ayan na mga kadong Bisaya, nasa malapit na tayo nito. So ayan SM Marikina siya mga kadong Bisaya. So nasa harap na tayo ng SM Marikina. So papunta na tayo ng Antipolo, mga kadong Bisaya. Ang ganda ng ang ganda ng langit, no? So hindi siya maulan. So at least 'di ba, maganda yung natin today, travel. Ayan na. So ang daming punong kahoy. So, nandiyan na tayo niyan sa Antipolo. Yan, ang sarap ng ganyan. Maaliwalas. Masarap ang panahon pero parang madilim-dilim. Diba? So, dahan-dahan lang yung ating patakbo. Yan. So, medyo matraffic lang siya ng konti mga kadong Bisaya. Diba? So ayan mga kadong Bisaya, so start dito, medyo nag-start na yung mataas na area. So medyo malamig na rin ng konti and makikita na rin natin yung mga punong kahoy and medyo mabilis na yung takbo natin kasi hindi na siya matraffic. So malayo na siya sa city. So makikita nyo, ang lapit na lang, no? Parang isang hawak na lang, na siya, ulap na siya mga kadong Bisaya. So ayan, nasa taas na tayo yun actually ng Rizal. So, patuloy lang natin tatahakin. So, ayun na mga kadong Bisaya, bumaba muna tayo at bumili tayo ng mga gulay. So, check muna tayo. Grabe guys, ang mahal dyan ng talong, 150 yung kilo. Grabe, no? So, sobrang mahal talaga. So, ikot muna tayo. Punta tayo dun sa may bandang dulo or sa may bandang gitna. Tanong tayo, baka mas dito, mas mura. So, ayan, ikot-ikot muna tayo, mga kadong Bisaya. 'Di ba? So, bili tayo kasi hindi natin alam kung doon ba ay may mabibili na mas malapit. So, at least dito lahat na. So, ayan na mga kadong Bisaya. Ayan, pili na si Dong Bisaya. Mahal ng dyan, pero I think mas mura dyan ng konti ata yung gulay. 'Di ba? So, pili-pili lang tayo mga kadong Bisaya para at least, 'di ba, mas makamura man lang tayo kasi mamaya doon mas mahal. Gawa nga ng yung resort, mas malayo siya sa city. So nasa liblib siya na lugar. So ayan, pili lang tayo mga kadong Bisaya para makita natin yung syempre mas makamura tayo. So ayan na, kumuha na tayo ng okra, 'di ba? Kasi maganda yan ilaga. So may talong na tayo mga kadong Bisaya, 'di ba? So, tingin-tingin lang muna tayo. So, ayan na po siya. Wow, in fairness naman, at least kahit paano, mas mura-mura naman siya mga kadong Bisaya. Diba? So, ayan na, kadong Bisaya. Continuous na ulit tayo ng ating paglalakbay.
'di ba? Para sa place na pupuntahan natin. So ayan na mga kadong Bisaya, welcome back ulit. So makikita nyo guys, parang nasa taas na talaga tayo ng bundok, no? So ayan nyo, so single ano na talaga siya, parang isang sasakyan lang talaga. Isang pagkakamali mo lang, ay ligwak, wag naman. So kung makikita nyo sa mga dinadaanan namin, meron din mga nagbebenta dyan. Yan, may mga nagbibisiklita. Actually Sunday kasi yan, so yan, syempre yung iba pa mahilig sa race ng motor, di ba? So yan naman talaga yung ginagawa nun ng mga walang ginagawa pag day off. So gusto mag-travel or sama ng mga friends. O yun, si Kuya, di ba? Ang bilis magpatakbo. Sana all. So magandang paanuhan kasi dyan ng motor. Kasi ano siya basta ang hirap. Di ba? Kaya ingat-ingat at dahan-dahan lang talaga mga kadong Bisaya. So ayan guys, panoorin lang natin. Ayan, naglalakad si Kuya. Ayan, ayun na kumaway pa. Sana all, pakaway-kaway. Pag ikaw nahagip dyan, ay iwan ko lang talaga ba. So ayan na guys, nakita na natin yung bundok. Nasa taas na talaga tayo mga kadong Bisaya. And of course guys, ayan, ang ganda na siya. So mamaya papakita natin yung doon sa place na pupuntahan natin mga kadong Bisaya. Kaya stay tuned lang tayo mga kadong Bisaya. And mahaba-haba pa itong ating video today. So di ba, feels like you are in the province guys, 'di ba? Napakaganda at napakasarap ng tanawin guys. So tingnan mo, napaka-green. So ayun na kadong Bisaya, kung mapapansin nyo, medyo maulan. So kaya pala diyan parang maulan kasi maulan pero maya-maya umaaraw na rin eh. So kasi mas mataas yung area na yan, yung place. Kaya may time na uulan, may time na iinit. So parang after ilang minutes, 30 minutes, ayan na naman uulan, ayan na naman araw. So ayan na nga mga kadong Bisaya, welcome dito sa aking resort. Resort talaga. So ayan na mga kadong Bisaya, dumating na tayo. So ayun na mga kadong Bisaya, dumating na po tayo sa ating location. So actually guys, hindi naman to siya ganun kalaki. It's very simple. Actually mura lang yan mga kadong Bisaya. Kung sino yung mga gustong pumunta dyan, message lang kayo dyan sa actually ilalagay ko na lang sa link sa video na to. And ayan guys, makikita nyo, very simple lang. So pwede ka maglagay ng tent. Meron din siyang swimming pool. Actually meron siyang pang adult at meron din po siyang pang bata. So ayan guys, mga kadong Bisaya, hinahanap na natin yung place or yung cottage kung saan tayo magstay. So actually ayun na po pala. Ayun na sila. Ayan, nakaupo na. So actually nagsasaing na kami dyan mga kadong Bisaya. So ayan mga kadong Bisaya, papakita lang natin dito yung pag-iihawa ng isda at saka ng baboy. Ayan. So yung left side na yan po yung swimming pool dyan. Ano siya guys, hindi naman siya ganun kaganda pero solid yung budget mo dito. Pangmasa talaga siya. Pero ang ganda ng place guys. So ayun na, nag-iihaw na, nagsisindi na yung pamangkin ko. Ayan si Natnat, the makulit, the bata. Nanonood siya. So ayan guys, malawak yan dyan. So meron siya sa tawid sa kabilang side. Tatawid ka lang sa may maliit na sapa doon. So ayun na nga mga kadong Bisaya, bumaba na tayo at ikutin na po natin yung area. So maganda siya talaga guys, lalo na pag umaga, lalo na kung mga first timer ka lang, makikita mo yung kung gaano ka-fresh yung hangin. Ayan ang ganda. Province na province talaga yung ano niya. You feel like you are in the province. 'Di ba? Agos ng tubig sa mga bato, paibabaw, pailalim. So ayan guys, para makatawid ka dun sa kabila, meron po siyang tulay na kawayan. So as you can see mga kadong Bisaya, meron din po siya dun sa kabila, parang kubo-kubo. So kung gusto mo dyan sa side na yan, maganda rin po siya. So ayan na, para makita nila yung buong view. Yan, para makita nyo rin yung mukha ko dyan sa likod. Hindi ko alam kung anong ginagawa ko dyan. Nag-video ako dito kasi mga kadong Bisaya, gawa nga ng busy sila doon. So walang nabibideo sa akin. So nilapag ko na lang dyan. Pero guys, yung pinaglagyan ko dyan, delikado yun kasi isang galaw, laglag yung cellphone ko. Diyos ko, Ginoo-Gord. Mahal ng cellphone ko guys. Okay, 'di ba? So ayan, akyat-akyat tayo doon, tingin-tingin. Tapos maya-maya balik din tayo mamaya diyan mga kadong Bisaya.
So ayun na nga mga kadong Bisaya, ayan, tapos na tayo magmuni-muni, di ba? Muni-muni tayo doon, i-feel natin yung fresh, ayan na. Ganun talaga guys, pag walang nagbibideo, so sarili lang talaga. So yan yung overlook, di ba? Ang ganda niya, pwede ka ba talaga magdala ng tent. At saka guys, tabing-tabi siya ng gubat, ng mountain. So malamig ang hangin, para kang nasa Tagaytay lang din or nasa Baguio guys. So ang ganda, napakaganda at napakalinis din. So wala din ako masabi doon. So ayan mga Kadong Bisaya, thank you so much sa mga nagsusupport sa akin, and also please subscribe my YouTube channel, It's Dong Bisaya, and also to my Facebook page, It's Dong Bisaya page. Thank you so much guys. And ito naman dito guys, ayan, private property po yung nasa left side natin. So dito guys, ang ganda niya, ang taas. Diba? You feel fresh air. So ayan mga Kadong Bisaya, thank you so much and God bless sa ating lahat, and ingat po kayo. Mwah, chop chop. So ayan ang mga Kadong Bisaya. So continuous ko lang pala tong video na to. So ayan, tingnan nyo, parang lasing-lasing na yan si Dong Bisaya dyan. Pero guys, ang ganda talaga ng view sa likod ko, di ba? Kanina, di ba, parang maambon, parang uulan. Pero ngayon guys, after ilang oras, 1 hour or 30 minutes, aaraw na naman siya. Kasi ganun daw talaga yung parang climate nila dyan. Kasi nga mataas, so malapit sa ulap. So siguro pag nalulusaw na uulan. So ayun ang mga Kadong Bisaya, inabutan na tayo ng gabi. So kung makikita nyo guys, napakaganda. Kaso guys, napakalamig. Nuot hanggang buto ang lamig mga Kadong Bisaya. So medyo madilim-dilim na siya kasi nga I think this is 6 PM na. So ang ganda niya guys. So pang tanggal stress, relax, have fun and everything. So wala ka na talagang hahanapin mga Kadong Bisaya. And baba muna tayo dito, silip-silip. 'Di ba? So medyo madami kasi ang tao kasi nga Sunday. So, ayan mga Kadong Bisaya, salamat guys sa lahat ng nagtitiwala, and subscribe my YouTube channel, It's Dong Bisaya. Thank you so much. Mama, chup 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 chup.